sa ilang opisina na isuspender ang Sa Pilipinas. tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha noong dinabot pa sa lampas na magiging siya na anas tirong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Sa headlines kan mga barata tulong drug den sa barangay Peñafrancia, siyudad kang Naga, sinakyada kang PDEA, 18 persona arestado. Road crash sa Pili Camarines Sur na inbelto ang padyak asin duwang bus, nagwalat nin duwang gadan. Kadiwa kang National Irrigation Administration liwat nagpabakal nin 29 pesos kada kilo nin bagas. Sustainable Development and Good Governance ibinida kang grupong Kabikulan Ta Initiative Project. Uy ang mga barata sa aldaw na ini, ako po si Ja Maika Angeles. 29 pesos kada kilo nin bagas asin mga preskong gulay liwat na bakal sa Kadiwa National Irrigation Administration ngunya na aldaw. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Liwat pinilahan kan mga residentes kang siyudad ni Naga ang opisina kan National Irrigation Administration matapos magpabakaliwat ng barato asin dekalidad na bagas sa kantidad na 29 pesos kada kilo. 1,100 na bags ning bagas ang sedang pinagtagamang ngunya na aldaw. 10 kilo kada mabakal ang sedang pinagtugot para gabos makabakal kan baratong bagas. Sinabayan man ini kan preskong mga gulay asin prutas hali sa mga Irrigators Association asin exhibitors kan Department of Agriculture. Sinabi ni NIA Regional Director Engineer Gaudencio de Vera, hulit tahaba ba ang presyo kan paroy ngunyan, kadikit malang ganansya kan mga paraoma kung kaya sa paagi kan kadiwas sa NIA, dakulang tabang na ang pagtinda-ninda ng gulay asin iba pa dindang produkto. May kadiwa ulit tayo, no? Haba ng pila. Meron tayong available ngayon na 1,100 bags na BBM rice na murang bigas. So yun po yung available today. Hindi lang yun, we have invited our Irrigators Association sa mga kasama natin na magbenta rin dito. So nakita naman natin daming gulay na dala. Papasalamat tayo sa kanila, no, na nagdala ng mga produkto nila dito. Ang kagandahan nun, makakabili tayo ng sariwa, mura ng mga produkto nila ngayon. At the same time, natutulungan naman natin sila. Kasi nakita naman natin na mababa yung presyo ng palay ngayon. Kawawa naman sila. Ito, through Kadiwa, sana at least makabawi lang ng konti. Si Nanay Nilda Vasquez kan Barangay Abella ang 4 na beses nang nagpila sa Kadiwa sa NIA. Asin mayo siyang reklamo sa kalidad kan bagas na sa indang nababakal. Pang-apat na po. Kumusta po itong 4 na beses sa pagpili? Okay man. Ngayon man, nakaka-save man kami. Kumusta po ang bagas? Okay man, masira man. Pinagsiguro man kaniya, marahay na klase ang seda mga bagas, ang bagong ani ang tulos man ng pinapabakal, hulit ang mayo sinang darakulang warehouse na pagsasarayan kaini. Yeah, bagong ani yan, no? Bagong ani. Wala naman kaming kon eh. Actually, kaya nga hindi namin magawang regular yung kadiwa namin kasi kung ano yung available lang ng harvest, yun yung kaya namin, no. Yung bigas na dala namin, ay dala nila dito is kakamulino lang yan last week. So, bagong ani talaga. Tsaka wala naman kaming kwan. Parang hindi naman kami NFA na malaking mga bodega namin. Wala kaming paglalagyan. So, kung ano yung available namin, ipamulino namin kagad. Tapos, yun, magkadiwa tayo para pakinabagan ng marami. Para naman sa nakakarami talaga yan, yung mga produkto natin. Dakulang tabang man sa mga residentes Kanaga asin pagtaraig na banwaan ang bagas sa Kadiwa sa NIA. Urog na ngunyad, nahalangkaw ang presyo kaini sa mga merkado publiko. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, nagpadaraman ning tabang ang National Irrigation Administration sa mga paraoma sa probinsya kan Masbate matapos maapektaran kan bagyong Opong. 700 bags tin bagas ang ipinadara kaniya sa Masbate para sa mga naapektaran ng mga residentes. Huli tamay pang kuryente, bukas man ang opisina kang niya sa nasabing probinsya para sa mga ma-charge kan sa ilang mga gadget, mantang nagagamit ng generator ang National Irrigation Administration. 70 million pesos subot ang danyos sa infrastruktura sa nasabing probinsya. May mga damage tayo sa crops nila, no. We're hoping makabawi sila. And then sa irrigation naman natin, around 70 million yung na-damage na structure natin, no. Limang structure natin yung may damage.
So yun yung sinama natin sa 2026 na priority para makabangon naman sila kagad doon. And then nagpadala tayo nung 2 weeks ago, nagpadala tayo doon ng 700 bags na BBM rice, no? Para naman sa Masbate, kasi hanggang ngayon daw wala pang ilaw doon eh. Actually sa opisina namin sa Masbate, meron kaming generator. Yun yung pinapaandar natin araw-araw para doon kumukuha yung tubig yung mga tao, yung nag-charge ng mga cellphone nila doon na. Sabi ko, open nyo lang kasi habang wala pa hindi pa naibalik yung kuryente ng Masbate. Sa iba pang bareta, huli kan sunod-sunod na mga linog, hinahagad mo niyan kan Market Enterprise and Promotion Office na magkaigwan ng earthquake drill para sa mga nag-ookupar sa Naga City People's Mall. Susog kay Mr. Tali Pabines, Assistant Market Supervisor, taong 2019 pa si hurin nitang earthquake drill. Aminado man si Mr. Pabines na may mga portion kang Naga City People's Mall ang kaipuhan ng pakarhayon, huli kan kahaloyan naman kanasabing edipisyo. May mga parte kan People's Mall na pinagpasairarom na sa retrofitting. Ready kami an samuya kaso ano milang kata sa city DDRM na pwede kaming maka-auto earthquake drill. Yan ang kaipon ming maray na dapat kayan updated kami sa mga sitwasyon na arog kayan. Si samuyang si last mi garo 2019 pa kaya dapat garo ano kami ma-refresh kung anong gigibuon, kung saan kami maduman, kung saan madalagan, kung ano talaga usually pihanapan niya kung si mang exit. Yan ang samuyang urlayan na ngunya na week si office ma-meeting kayan, ma-request talaga kung pwede makapag earthquake drill na kami. Sa kasumpay na bareta, huli kang namatean ng paglinog sa Cebu as in Davao, dahil man nagpapakampante ang tinderong si Freddy Nebria na yaon ang pwesto sa first floor kang Naga City People's Mall. Dawa subuot kadiit na paglinog sa indang pwesto, tulos ining nadalagan paluwas. Sinabi kay ni na nak-alerto man sinda sa gabos na oras in kaso may mangyaring inaasahan. Mientras tanto, takot man ang namamatean ni Nanay Jean Narciso na sarong paratindanin kakanin sa second floor kang NCPM, huli tamaski ang mga behikulo pa lang na nag-aagi sa rampa ang sa indanang namamatean, paano pa subuot ang makusog na paglinog. Maski may takot, kaipuan subuot ng preparado as in kalmado in kaso mangyari ang paglinog sa Naga. Dikit na dahil magkampante kung anong mangyayari, dikit na linog, asikaso tulos, kung pwede magluwas, lumuwas na. Anytime po kung anong mangyayari, kung kadikit na linog, alerto mangyayari tayo. Maging alerto lang, tapos siguro mag-iaral mo lang kung ano magiging, kumbaga prepare ka man kung anong magiging mangyayari kung sakaling iyon man din. Kasi naalala ko kanakaaging pirang taon nang na nagkalinog na ano pa lang ito, ilang mantitsure pa lang ito, pero makusog na ito, pakahadit na ano pa kaingon niya na kung maabutong itang 7. Kung may nagsasakat nga ni minsan dyan lang na parang cart lang siya, mararamdaman mo ang yug-yug sa kainin. Nag-iiro talaga siya. Ano pa kung nag-iiro na siya. Kaya medyo makatakot man din. Sa police report, tulong harong na subot mga drug den sinakyada kan PIDEA, 18 mga persona arestado. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Tulong harong sa Barangay Peña Francia, Naga City na kinukonsidera na drug den ang sinakyada kasubanggi kang mga operatiba kang PIDEA Camarines Sur, PIDEA Masbate, City Police Drug Enforcement Unit, Naga City Police Office as in 9 Infantry Division Infantry Battalion na nagresulta kang pagkakaaresto kan 18 mga drug personalities. Actually, itong tatlong magkakahiwalay na kinandak natin na operation kahapon na sabay-sabay sa simultaneous is lahat po ito drug den. So, itong operation na kinandak natin sabay-sabay is tatlong high impact operation po ito na sinagawa ng ating mga operatiba. Sa Zone 2 Santiago 1, nadakop sinda alias Calbo, alias Janjan, as in alias Joseph. Pasado alas 6:30 nin Banggi, na-recover sa tulong suspect ang siyam na pidasong plastic sashimi subot shabu na may gabat na 13.5 grams as in may standard drug price na 91,800 pesos.
Pasado alas 7 man kasubanggi kang sakyadahon kang operatiba ang harong kang sarong drug maintainer na si alias Nanay sa Zone 7 Sagrada Familia, kung sain kabali sa nadakop sinda alias Benjamin, alias Emmanuel asin alias Marites. Nakumpiskar sa mga sospek ang 20 na gramo nin pinagtutubod ang shabu na nagkakantidad din 136,000 pesos. Sa kaparehong oras, naaresto man ang 11 pang mga drug personalities sa Sagrada Familia Peña Francia, kung sain 16 man na gramo nin shabu na may standard drug price na 108,800 pesos ang nakumpiskar digdi. Target subuot kang PDEA na laugon ang harong ni alias Marisa saro sa mga drug maintainers sa nasabing barangay. Alagad na abutan kang operatiba ang 10 pang drug personalities na nagresulta kang sa indang pagkakaaresto. Ako sa hapon po, October 13, mga sa dakong alas 6 po ng hapon is nagsagawa po ng anti-illegal drug operation po, yung pinagsanib na persa po ng PDEA Regional Office 5. Nandiyan po yung PDEA Kamsur at kasama po natin yung ibang unit po ng PDEA Regional Office 5, yung Regional Special Enforcement Team. Sinama na rin po natin yung mga ibang provincial offices ng Region 5 para matulungan tayo sa anti-drug operation dito sa Siyudad ng Naga. Kasama rin po natin dyan yung Naga City Police Office, yung NBI, Naga District Office, sinama na rin po natin yung Philippine Army, yung 9th ID, at yung CMFC. Tapos sa active coordination po sa ating Naga City Government, sa pamumuno po ng ating mayor, nandiyan po yung suporta nila sa ating kinandak na operation to their public safety office po. So nag-serve po tayo ng 2 search warrant sa barangay Peña Francia, especially dun po sa Sagrada Familia. At mayroon din po tayong isang bypass operation dun kahapon. So itong ating operation is nagresulta po sa pagkakahuli ng mga 18 drug personalities at nakapagkumpiska po tayo ng humigit kulang po more or less 50 grams of shabu at mga drug paraphernalias po doon sa operation. Sa kabilugan, nakapagkumpiskar ng lampas sa 50 gramo ng shabu ang PDEA Camarines Sur na uminabot sa 336,600 pesos asin mga drug paraphernalia sa nangyaring operasyon na tulos man na pinagdara sa PDEA Laboratory. Sa 18 nadakop, 14 ang residente kang Barangay Peña Francia, mantangang 4 na sospek ang taga-Barangay San Felipe, Mabolo, Triangulo, Naga City asin Kamaligan, Camarines Sur. Anong mandigdi ang nagtatrabaho bilang construction worker, 2 palatinda, sarong massage therapist, welder, driver asin 5 drug personalities na mayong trabaho. Karamihan po doon is walang trabaho, mayroon din po tayong mga naresto na mayroong mga trabaho pero still engaged sa paggamit din po ng illegal drug activities. At yung ating mga main subject dito is wala po talaga silang legitimate na trabaho. So ito yung trabaho nila, yung pagtutulak ng illegal na droga at pag-maintain ng drug din. So ito na yung naging hanap buhay nila sa mahabang panahon doon sa area. Sa ngunyan, pinag-aaram pa kang PDEA Camarines Sur kung ang 18 naaresto kasubanggi ang dati nang naimbolto sa illegal na droga. Sa indaman subuot na ipoproseso ang mga ebidensyang gagamiton laban sa mga sospek para maisaangat ang kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, sa pagkakaaresto kang 18 drug personalities as in pagkakatimbog kan tulong drug den sa Barangay Peña Francia, Naga City, dakulang impact subot ini sa barangay sa paglaban sa problema sa illegal na droga. Huli ka ini, padagos man giraray ang pagmonitor kang PDEA Camarines Sur sa mga barangay urog na sa syudad kang Naga. Susog ki Provincial Officer Investigative Agent 5, Adrian Fajardo, nakalatag man pirmi ang operatiba kang PDEA. Siniguro kaini na dagos-dagos ang pag-ibonenda nin mga anti-illegal drug operation sa tabang kan lokal na gobyerno kang Naga asin kang mga concerned citizen na nagpapaabot ng report sa saindang opisina. Dagdag pa ni Agent Fajardo, dakol pa man giraray ng mga drug personalities sa Barangay Peña Francia ang saindang minumonitor asin nagtitipon lang subuot sindaning magkakanigong pruweba. Patuloy pa rin po yung ating pagmomonitor
Yung ating mga operatiba po is laging nakalatag yan sa mga area. So inuuna lang po natin yung problema talaga ng illegal na droga dito sa syudad. At patuloy po tayo magkasasagawa ng ganitong anti-drug operation sa tulong po ng ating Naga City government at ang ating mga concerned citizen na nagpapabot sa atin ng impormasyon regarding sa namomonitor nila at naobserba nilang illegal drug activity doon sa kanilang mga lugar. Itong pagkakahuli ng 18 personalities, malaking impact po ito doon sa pagsasawata natin ng patuloy po ng pagkalat ng illegal na droga doon sa Barangay Peña Francia. So patuloy pa rin po nating isasagawa yung mga operasyon para po ma-sustain natin itong ating ginagawa at yung ibang mga kababayan natin na patuloy pa rin na engage sa illegal drug activities is magdalawang isip na gumawa uli ng illegal drug activities or tigilan na nila yung kanilang illegal na gawain. Actually, marami pa po tayong mga person of interest na binabantayan dyan sa area na yan. At ang ating mga operatiba is laging nakalatag dyan. Iipon lang po tayo ng sufficient evidence. Padagos sa mga bareta. Bako ng bago sa mga residente kan Sagrada Familia Barangay Peña Francia, Ciudad ng Naga na may nagagamit o nagpapabakal ng ilegal na droga sa saindang lugar. Susub ki Mami Lu, dahil man subot nangangahulugan na pagdigdi naka-star, inbuelto na sa ilegal na droga. Pinag-istorya kaini na dais subuot na ako sa trabahoan sa iyang makuapo matapos maaraman na ini naka-star sa Sagrada Familia na bako man subuot tama. Balita naman sigurado yan. Dahil na pagabuson, bako manggabuso ako ka nagdiyo. Si talang listado malang da. Araraman ninda po yan. Mababali naman si mga iba idiyo. Pag luwas yan, uyaw niya si mga grupo, mga adik, pamilyang adik. Bako manggabus din pagabuson. Tagwan pwede ba kung araw kayan? Padagos sa mga bareta. Gadan ang duwang pasahero nin padyak kan ini maligis kan sarong bus sa atubangan kan Barangay Hall kan Palestina sa Pili, Camarines Sur kasubagong maagahon. Sa report kan PNP Pili, yaan subuot sa aktong ma-U-turn ang padyak kan ini mahagop kan sarong ultrabus na pinagmamaneho kan sarong alias John na taga-Kataingan, Masbate. Ang Roro bus nakasunod sa ultrabus na pinagmamaneho kan sarong alias Charlie na taga-Baybay City, Leyte, iyuman ang nakaligis sa duwang pasahero. Dahil nasubot na iwasan kan duwang bus ang padyak kan mga biktima. Pinagdaraman sa PNP Pili ang duwang driver kan bus na inbuelto sa road crash. Sa iba pang bareta, suportado ni punong barangay asin Liga ng mga Barangay President City Councilor Corazon Peñaflor ang mga drug bypass operation asin daing man sila nagkukulang sa pagpapagirumdom sa saindang nasasakupan na daing maimbuelto sa ilegal na droga. Sinabi ni punong Barangay Peñaflor, may ginigibo man silang livelihood program sa mga drug surrendery para daing na magbalik sa mga dati nindang gibo. Siya man mismo nagmomonitor sa mga ini kung kaya higot ang saindang kampanya na magpundo asin iwasan ang paggamit ng ilegal na droga bako lang sa saindang barangay kundi pati na sa bilog na syudad ning Naga. Kuya po, sa ko pong ginigibo doon sa Barangay Kalawag, na yun po na sa kuya pong sinusuportahan asin padagos ko pong pigkakampanya na madugod na sana po na maiwasan na po asin dahil nagibon ang paggamit ng mga gamot na pinagbabawal, organ droga. Kami po nagigibon ng mga paagi na magigawang livelihood program para po sa mga drug surrenderies. Asin kaiba po ko duman para magibon ng mga lakbang para po sa muyang pag-ulay-ulay nabang kami nagla-livelihood program. Yaon po ang paghatol asin ang pagpagiramdom. Nasa naiwasan na po nindaan sa indang ginigibong arwenda yung data na may mapang papadaman kundi magraraot sa ning buhay asin sa pamilya. Kaya po hindi po mga samuyang mga surrendery. Kung sakaling dahil man talaga na po ahin talaga kung mga tatagasampayo, ako po nag-iba mismo personalmente sa mga nagbabaybas para po ibang ko sinda asin kabangan na lugod mabagwan sinda mga buhay. Sa iba pang bareta, dahil nadagos ang schedule kang Commission on Elections na magkakaiguanin barangay asin SK election sa December 1 ngunya na taon. Sinabi ni Attorney Mike Julia, election officer kang Comelec Naga, mayo pa man pinal na desisyon ang Korte Suprema kung nuarin ang eksaktong petsa kang DSKE
kung kaya ang kasuguan kang COMELEC main office, iyon na magkakaigwaliwat nin voters registration ngunya na maabot na October 20 hasta sa bulan ng Mayo sa masunod na taon. Inaasahan ngunyan kan COMELEC Naga na magkakaigwanin dakol na maparehistro. Posible man subot na magkaigwanin satellite registration sa mga barangay sa syudad asin mga eskwelahan. Apwera kang voters registration, mayo pa man ibang schedule na itinatao ang COMELEC Naga sa filing kan Certificate of Candidacy as in campaign period. Ang COMELEC main office kaya nagtaong advisory sa mga field offices na suspended man ang preparation for the December 1, 2025 barangay SK election. Siyempre itong bagong batas-baga, na-reset na si election date sa November 2, 2026. Yan, kaya ito ang siyempre ito ang present date nga na pinafollow kang COMELEC. Pero aram taman na iba pang petition sa Supreme Court na pinapag-declare ang constitutional itong postponement. Kaya as to the date of election, yun naman na to ang sabi nga susundan ng COMELEC itong November. Kaya po syempre sa mga calendar of activities takot ang halimbawa itong filing COC, Certificate Candidacy, October 1 to 7, tapos itong campaigning ng mga kandidato ngunya na maagbot na November kuta, na to kang COMELEC, pig-cancel na ito. Sa ngunyan ang schedule tama na gibo kang COMELEC, ito naman ang sa voters registration. Nagpaluwas ng advance info sa mga ang COMELEC main office. Magkakaigawang voters registration mapon sa October 20. Sa iba pang bareta, pinagpresentara sa sarong pagtiripon kan grupong Kabikolan Ta Initiative Projects ang sa indang mga programa para labanan ang korupsyon, pagtios asin isyu sa edukasyon. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent UG Nueva. Ang Kabikolan Ta na sarong non-profit organization naggibo nin initiative projects para sa sustainable development as in good governance laban sa korupsyon para sa bilog na Bicol. Kung saan nakafocus ang initiative na ini sa pangkabuhayan, edukasyon as in disaster preparedness. Sa ginibong conference as in workshop, nakatutok sa pagpapakusog kan kooperasyon kan gobyerno, mga opisyales sa edukasyon as in komunidad para masolusyonan ang economic issue as in iba pang napapanahong issue sa Bicol. Ini, igwang tulong main projects, pagpauswag kan industriya nin kawayan, gustong matauanin atensyon kan Kabikolan Ta na mapakusog ang lokal na ekonomiya kan sarong komunidad sa pagtatanom nin kawayan. Ang pandua, collective action laban sa krisis sa edukasyon, tinatawan prioridad kan Kabikolan Ta na pakarhayon ang regional na sistema nin edukasyon sa paagi kan pagkoordinar sa mga eskwelahan, mga maestra, asin mga komunidad para masigurar na mayong mawawalat na mga estudyante sa lado kan pag-aadal. Ikatulo, ang pagpapatibay kan pag-andam sa kalamidad as in climate resiliency bilang grabe ang epekto kan pagbabago kan klima sa Bicol asin saro sa mga tinatamaan ng bagyo. Ang Kabikolan Ta nagtaon ng solusyon na pakarhayon ang pag-andam sa komunidad arog kan pagtaon ng workshops para mas maging andam sa mga panahon ng kalamidad. Sigun kay Alfonso Carpio, President ng University of the Philippines Ibalon Alumni Association, ang Kabikolan Ta sarong initiative project kung saan magkasararo ang mga sektor sa komunidad para sa mas mausawag na rehiyon. Asin bako lang nag-aaram sa isyo kung di tatao-tawanin solusyon ang mga napapanong isyo arogan pagtios asin sa kalamidad. Definitely we will be improving our performance in terms of poverty. If we will have the right leaders through proper education, you can just imagine the potential of Bicol region. Bicol region is much larger than Singapore in terms of land area and is very rich in natural resources. If our leaders and community leaders, citizens of Bicol, the Bicolanos, would really own up to the progress of the Bicol region, not thinking about themselves but the entire region, I think we can really be improving. So I look forward to that. It gives us hope that things can be better if we have the right leaders leading our region. Not corrupt leaders, definitely. We have to change the leaders that have been corrupted by the systems, the problems that we have. And that can be done by proper education and showing them that it can be done. So what we're doing here is to take the leadership, show them that we have good leaders within our community that can serve the whole society. So that's what we want to do.
But we need to gather all of them so that we give hope to the young generation especially, yeah? And we need to train them. Sa paagi kan Kabikolan ta, pinapatunan liwat kan mga Bicolano ang kusog kan pagkasararo asin ang kakayahan na magkaigwang marhay na future ang Kabikolan. Para sa GNN TV 48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baratang nakalap kan mas pinuksog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingon na i-follow ang suming official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baratang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa suming official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga barata asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Jack Mike Angeles asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. taho kan mga isyu sa warong drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha nung binabot pa sa lampas na magiging siya daan na stinong tubig kalayo ang apektado kan Newsbreak. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. from dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here at the Naga College Foundation, BFBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management.
The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. Ano, morag ka? Ano, morag ka? Catch Uragon Basketball League on Uragon Sports TV. Liga ng mga Kampiyon! Every great success story starts with the right foundation, and at Naga College Foundation, we've been building those stories for years. Here, we don't just teach, we empower. We don't just educate, we inspire. This is where your winning journey begins. Whether you're a dreamer, a doer, or a visionary, NCF is the place that prepares you to achieve greatness. It's not just about the future, it's about today, taking the steps that make you a winner in every sense, with an affordable tuition, quality education, and excellence in 22 sports programs, which NCF only has in a whole Bicol region. At NCF, we've built a system that's designed for one thing, your success. The strength of NCF is in its system, a system built for real-world readiness. From modern facilities to internship that bring learning to life, we ensure you gain the skills that matter. It's a system that's designed with your future in mind. Join us as we take you through the world-class facilities and departments that have shaped some of the most successful graduates, from leaders in business to innovators and technology to change makers in health and society. The College of Arts and Sciences is where curiosity meets creativity. With state-of-the-art laboratories and innovative curriculum, the students in CADS are not only gaining knowledge, they're creating breakthroughs. At the College of Criminal Justice Education, we turn passion into profession. Our students are immersed in practical training and a real-world application, becoming expert in law enforcement, criminology, and legal studies. The College of Business Management is a breeding ground for future CEOs, entrepreneurs, and business leaders. With cutting-edge facilities and industry partnerships, CBM students are prepared to lead with innovation and vision. At the College of Accountancy and Finance, we are molding future financial leaders with access to modern accounting software, hands-on practice and financial management, and a focus on real-world financial strategies. CAF prepares you to tackle the complexities of global markets. The College of Health Sciences is where tomorrow's healthcare leader takes shape. Whether it's nursing, medical technology, or biology, our students are immersed in the latest technology and real-world medical practices. At the College of Engineering, we don't just teach you how to solve problems, we teach you how to create solutions. Our students are equipped with the tools and the knowledge to tackle the challenges of tomorrow, from infrastructure to technology and everything in between. The College
College of Computer Studies is where technology comes to life. Here, students dive deep into software development, IT, and computer professionals to become digital leaders who shape the tech industry. The College of Teacher Education is where future educators learn to inspire, lead, and make a difference. With hands-on teaching opportunities and access to modern teaching tools, seated students are equipped to become teachers who shape minds and mold future generations. Ready to join the ranks of NCF's successful alumni? Your journey begins here. And we will always be called as tigers with fierce fangs and claws to conquer the burning success. We are the home of the champions. As we create honorable titles and names for our institution, we leap into the future as we engage ourselves into modernity and innovation. Rise with the strength of tigers. Choose NCF. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a tiger now. Leap into the future. At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF.